Okay, meron tayo rito guys na Mitsubishi Pajero. Yan, baka mangyari sa inyo to guys, kapag nag-hard starting sa umaga, pero kapag mainit na yung makina, one click na. Yan, ito guys ang una nyo i-check. Tingnan nyo yung linya ng heater plug. Yan, ito guys, baka mangyari to sa inyo. Yan, katulad na ito guys, yung Kaiser, ito yung papunta sa heater plug. Yan, ito naputol. Nung naputol siya, ito yung wire nya. Yan, ito yung wire nya. Yan, kaya siya nag hard starting. Yan, ito guys, dumikit dito yung wire nya. Yan, dumikit dito sa bakal, dito sa may nozzle ng injector. Yan, ito yung kanyang linya. Yan, dumikit kaya nasunog. Yan, ito guys, i-check nyo to. Yan, katulad nito, baka mangyari sa inyo. Yan, bali ito guys, hard starting sa umaga, sabi ng may-ari. Yan, ito lang yung nakita ko sira. Check nyo lang yan. Minsan dyan ang nangyayari, napuputol, tapos kaya nag-hard starting siya. Bali, kapag hard starting sa umaga guys, ganun lang, check nyo muna yan. Okay, thank you.